is able to help those who are tempted. The word. Showing you guys the image of our Nuestra Señora de la Candelaria here at the top of Haro Cathedral. I really tried my best to line up so that I can go up here and pray my personal prayers for her. Thank you. Guys, we are here in Haro Plaza. Sulod dito guys, Pot kita di sa ga-assist sa mass kung ano oras ilang mga misa dahil lang get. Morning, ano oras subong ang mass ma'am nga ongoing? May 7:30 kag 8 o'clock sa Okay. So, kung gusto ba yung sa iban maghabol, ano oras pag ang dason, ma'am? May 9 or basta sa 8 o'clock nga last na mass. Ate, sige. Ti, ang parid gali sa hapon, ano oras kung pisa, ma'am? Siguro mga 3 or 4. Ay, tuod. Ate, sige. Thank you, thank you. Okay. Iga para sa ano ang pila, dere? Saka sa pagano. Dito gali sa shrine. So, amo ni ano. Good morning guys! Ari kita diri subong sa may Haro Cathedral kag pupud naton diri ang mga devotees sang aton nga Candelaria. So pamakuton ta sila. Morning! Ano yung mga moms nato, no? Ara sila. Mga taga-diin ka mo. Lutod-lutod din. Wow! Wow, taga-kapis. Panigali aton mga visitor. So ano oras? Baka mo din nag-abot.
Alas 6, ma'am. Alas 6, ma'am. O alas 6 pa sila. So ano gini nyo purpose? Masimba o mamiesta? Masimba, ma'am. Masimba? Ay, okay. Te very good. Te kada tuig, ma'am, ginaubra nyo gid ni? Wow, ara kada tuig gid ko, no? Te karon din kan mo mamiesta? Aha. Kami dahil magkuha kami, ma'am. Sige oo, ari si ma'am mo taga Rojas, panigisili sila. Tanan gini sila taga Rojas. So okay Te, so next year kabay pa nga makita, taka mo liwat din na ma'am ha? Okay sige. Kuwarenta na kadlaw kahingat maging sumurog natin sa nagatuo sa iyo. Ayon sa pagtuhintol sa Espiritu Santo at nagatuo ng mga gulang na si Senyor at si Ana, mga muyo kita. O Diyos, siguran kaming halinan sa Dapat kita di sa mga nag-a-sit sa ato ni entrance sa exit. Ano oras nag-open di mga no ang entrance ng exit? Aga-aga pag Aga pa, ma'am. Oo. Sa imo man pamatsyag damo-damo subong nagkadto para magsimba. Damo gid, mami. Sa aton mga viewers sila niya nag-assist diri sa aton ni entrance. Thank you gid. Salamat. Thank you. Sa kadiboto. Aga ka pa de? Kada tuig gid gurog kadto ka gid ay. Supod mo. Ako lang sa Abaw! Sige, thank you tama miss tata. Holiday.
So guys, that's the latest update about the Haro Fiesta starting from Mass 6 a.m. onward. So this is Haro Fiesta now, the plaza and the Haro Cathedral. See you on the Fiesta eating time. Please don't forget to like, comment, share, and of course subscribe and hit that notification bell so that every time Melanie Baxinella channel will post a video, you will be notified. See you! God bless everyone!